Pagkarami pa lang, alang-alang kami din. Dari. Jualan bindeta. Ako ini pag bigat lang. Smile ko ng mga sir. Smile. Pinagat na pulo. Nene. Ang bukay namin. Not English. Jennifer at apat yung bono. Okay. Bono nga po ay Curious na patangan. Again, bono nga po Jay. Kadunto. Kita na. Pero siap kami ta, agkarda.
na tinawag mo.